Oh, hey! Good morning, morning, morning. Morning, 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 morning. Adi na ho, napakon na luwat. Napadulong na luwat. Adi, pagtatakas pag pinasawa. Ori, magpinasawa yan na. Ori, magpinasaway. Masang trip naman kita. Ori, wari man lang. Pero mapakatu kita downtown. Kaya ito ko niya mapakon na downtown. Mapadulong ka niya. Iroy nga ito na. Wala, sige. Nyanyak mag-helmet kay maulos patakwan. Ato ka may mohon mag-helmet kay maulos patak buhok. Kinarigugad man ito niyo. Nagsimula akong walang yaman at pangalan. Maraming nagsabi na hanggang pangarap lang. Maraming tumawa, marami ang nanghusga. Akala nila'y hindi ko kakayanin ang laban sa tadhana. Hinapakan man nila ang aking pagkatao. Hindi nila kayang patayin ang apoy sa puso ko. Sa bawat pagkatalo ay may aral na natutunan. Sa bawat pagluha ay mas lalo akong lumalaban. Hindi man madali ang daang tinatahak, pero hindi ako titigil hanggat may pangarap. Kahit ilang beses pa akong madapa, babangon pa rin at haharap sa bagong umaga. Hindi ako mananatili sa ibaba. Hindi habang buhay ay puro pagdurusa. Darating din ang araw ng tagumpay na matagal ko nang pinapangarap sa buhay. Akyat din ako kahit gaano kahirap. Hindi matitinag ng unos at paghihirap. Ngayon man ay nasa ibaba. Darating ang araw na ako'y aangat na. Akyat din ako, hindi ako susuko. Kahit ilang beses pang mabigo. Maraming humusga at nanghamak sa akin, pero balang araw makikita rin nila ang aking ningning. Hindi hadlang ang kahirapan sa pangarap. Hindi hadlang ang kabiguan sa pagharap. Dahil ang tagumpay ay hindi minamadali. Ito'y para sa taong marunong magtiis palagi. May mga gabing puno ng pagod at luha. May mga araw na tila wala ng pag-asa, pero pinili kong lumaban at magtiwala na may magandang bukas na nakalaan sa akin ng may kapal. Hindi ko kailangan ng palakpak ng iba. Ang mahalaga'y hindi ko iniwan ang aking adika. Tahimik lang akong magsisikap araw-araw hanggang sa maabot ko ang tagumpay na inaasam. Kapag minamaliit ka nila, huwag kang gumanti ng galit at salita. Gamitin mo ang saklit bilang inspirasyon at gawing lakas ang bawat hamon. Hindi habang buhay ay nasa baba. Hindi habang buhay ay puno ng problema. Ang taong marunong maghintay at magsikap, siya rin ang unang makakakita ng liwanag. Akyat din ako, ito ang aking pangako. Hindi ako bibitiw, hindi ako susuko. Sa bawat sugat
magtagumpay. Dahil ngayon man ay nasa ibaba. Buhay ay mahirap, puno ng pagsubok. Minsan ang pangarap tila ba'y nauubos. Pawis at pagod ang baon araw-araw, pero di susuko, lalaban hanggang dulo ng tanaw. Kahit walang pera at kulang sa kagamitan, patuloy na tumatakbo sa landas na dinadaanan. Hindi man madali ang bawat paghinga, pinipilit pa rin para sa pamilyang kasama. Maraming gabi na walang kasiguruhan kung may pagkain pa bang ihahain sa hapagkainan. Pero kapit lang, tibayan ng loob, dahil ang bawat unos ay lilipas ding lubos. Aangat din, kahit mabigat ang pasaning dalhin. Basta't may tiyaga at lakas ng damdamin, darating din ang tagumpay na hinihiling. Aangat din, kahit ilang beses pang madapat masaktan. Patuloy lang sa laban at huwag uurong, darating ang araw na ikaw na may magtatagumpay. Magtatagumpay. Maraming humahadlang sa aking daan, pero ang pangarap ko'y hindi matitinag kailanman. Bawat pagkadapa ay bagong aral lamang, patuloy na babangon para sa kinabukasan. May mga taong handang humila pababa, may mga matang puno ng duda at panghuhusga, pero hindi ako titigil sa paglabante. Kahit gaano pa kahirap ang aking makaharap sa huli, hindi sukatan ng estado ng pamumuhay, hindi rin hadlang ang hirap na nararanasan sa buhay. Ang tunay na yaman ay nasa sipag at tiyaga at paniniwalang may magandang bukas na nakahanda. Mula sa putik hanggang sa tagumpay, lahat ng sakripisyo may patutunguhan sa buhay. Hindi man ngayon, pero darating din ang panahon na aanihin ang bunga ng bawat pagkakataon. Lahat ng luha at lahat ng paghihirap magiging kwento ng tagumpay sa hinaharap. Kaya sa bawat taong pagod ng lumaban, ito ang mensahe, huwag mong bibitawan. Kapag ang mundo ay tila laban sa'yo at wala nang naniniwala sa pagkatao mo, tumingin ka lang sa dahilan kung bakit ka nagsimula at muling bumangon kahit sugatan ng paa. Aangat din, kahit mabigat ang pasaning dalhin. Basta't may tiyaga at lakas ng damdamin, darating din ang tagumpay na hinihiling. Aangat din, hindi habang buhay nasa ibaba rin. Sa bawat pawis at sakripisyong iniaalay, darating ang araw na ikaw na may magtatagumpay. Hindi hadlang ang kahirapan sa pangarap, hindi hadlang ang pagkatalo para sumikat. Patuloy lang lumaban, huwag susuko kailanman, dahil ang taong masipag at matatag, sigurado angat din.
lampasan ang mundo. Ngunit patuloy akong tumatayo at tumatakbo. Hindi man mabilis ang pag-abot sa pangarap, alam kong darating din ang tamang pagkakataon. Araw-araw may bagong hamon na dumarating. Minsan ang problema'y tila walang katapusan din. Ngunit pinipili kong magpatuloy sa laban, dahil alam kong may magandang dahilan. Kahit kapos sa pera at maraming pangamba, hindi hinayaan ang takot na manguna. Sa bawat pagkakamali may natututunan, sa bawat pagkatalo may bagong lakas na nakukuha. Bunga ng pagsisikap ay tagumpay na matamis. Lahat ng pagod ay magiging kapalit kapag ikaw ay naniwala at lumaban. Mapakamit mo rin ang inaasam. Bunga ng pagsisikap ay tagumpay na tunay. Hindi agad dumarating ngunit sulit ang paghihintay. Kaya't hawakan mo ang iyong pangarap at huwag bibitaw kahit gaano kahirap. Oh, bawat batak ng pawis ay may kahulugan, bawat sakripisyo ay may patutunguhan. Kaya't huwag susuko sa laban ng buhay, dahil ang tagumpay ay para sa matatag lumaban. May mga gabing puno ng pag-aalala at mga araw na tila wala ng pag-asa. Ngunit sa likod ng bawat tunos na dumaraan, may liwanag na naghihintay sa dulo ng daan. Hindi man makita agad ang resulta, patuloy pa rin akong gumagawa, dahil alam kong ang bawat hakbang ngayon ay pundasyon ng mas magandang panahon. Hindi madali ang umakyat mula sa ibaba kapag kulang ang baon at walang suporta, pero hindi dahilan para huminto sa laban, dahil ang pangarap ko'y hindi basta-basta bibitawan. Maraming beses na akong nadapa, maraming sugat na iniwan ng tadhana, ngunit bawat peklat ay paalala lamang na kaya kong lampasan ang anumang hadlang. Hindi sukatan ng bilis ng pag-usad, ang mahalaga ay tuloy-tuloy kang lumalakad. Kahit mabagal basta hindi humihinto, makakarating ka rin sa dulo ng iyong pangarap na mundo. Kapag ang pagod ay bumibigat sa balikat at ang pangarap ay tila napakalayo pa, tumingin ka sa lahat ng iyong nalampasan at alalahanin kung bakit mo sinimulan. Bunga ng pagsisikap ay tagumpay na matamis. Lahat ng pagod ay magiging kapalit kapag ikaw ay naniwala at lumaban. Makakamit mo rin ang inaasam. Bunga ng pagsisikap ay bunga ng tiyaga, ng pananampalataya at walang sawang paggawa. At balang araw masasabi mo ng buong galak, ang lahat ng hirap ko ay hindi na sayang. Bawat pawis, bawat luha, bawat sakripisyo, may katumbas na tagumpay.
Maraming humusga, marami ring tumawa. Akala nila'y hanggang dito na lang ang aking pag-asa. Tinapahan ng pangarap, sinabing wala raw halaga. Pero hindi nila alam, mas lalo akong lumalaban sa tadhana. Naranasan kong mabigo, naranasan kong masaktan. Maraming gabi na luha ang tanging karamay. Ngunit sa bawat pagbagsak ay natutong lumaban. At sa bawat sugat ko'y lakas ang natagpuan. Kahit anong sabihin nila, hindi ako matitinag ng kanilang mga salita. Dahil ang pangarap ko'y hindi basta mawawala. Habang may pag-asa, tuloy lang ang pakikibaka. Hindi ako susuko kahit anong mangyari. Sa gitna ng unos ay patuloy nangingiti. Maraming humusga pero hindi nila kayang pigilan ang aking pagbangon, ang aking tagumpay na makamtan. Hindi ako susuko, lalaban hanggang dulo kahit mabigat ang buhay. Hindi ako yuyuko, darating ang araw na ako'y magtatagumpay. At lahat ng sakit ay mapapalitan ng taglay na tagumpay. Hindi hadlang ang hirap para ako'y huminto. Hindi hadlang ang kabiguan para ako'y sumuko. Dahil alam kong may dahilan ng bawat pagsubok. At may liwanag na naghihintay pagkatapos ng unos. Maraming beses nang muntik mawalan ng pag-asa, pero pinili kong bumangon at maniwala. Dahil walang imposible sa taong may tiyaga. At walang makakapigil sa pangarap na iningatan ko ng matagal na. Kapag wala nang naniniwala, sarili mo ang unang magtiwala. Kapag ang mundo'y kilalaban sa'yo, huwag mong kalimutan na may pangarap kang tinatanaw. Hindi habang buhay ay nasa ibaba, darating din ang araw ng iyong pagangat. At ang mga taong nang hamak at tumawa, sila rin ang makakakita ng iyong tagumpay na ganap. Hindi ako susuko kahit ilang beses matalo, babangon pa rin ako at muling tatayo. Hindi hadlang ang luha, hindi hadlang ang sakit. Dahil ang tunay na mandirigmay hindi basta sumusuko sa daigdig. Hindi ako susuko, ito ang aking sigaw. Hanggang pangarap ko'y tuluyang matanaw. Maraming humusga pero hindi nila kayang pigilan ang apoy ng pag-asa. Nasa puso ko'y walang hanggan. Sa bawat sugat may aral na natutunan. Sa bawat pagluha may lakas na nabubuo. At sa bawat pagbangon mas lalo kang nagiging matatag. Kaya anuman ang sabihin nila, Nako. Bye, Nay. Ini ikaw ito pag binata ka. Ha?
Pubusay ni kibay ni marabyan ak. Pubusa. Mabinak. Sino ba kayo? Natago. Bye na. Uy. Bye bye. Uy. Tala, sigaron talanay. Again, this being your friend from another star. Siyempre akong papabili na gyap ng isang kanya mayok po, normal. Ako isang kay Tonyo, good night, sweet dreams. Mama, chup chup, painan, alit adlaw. Okay.